Panginoon, salamat sa pagbibigay mo sa akin ng bagong buhay. Ako'y pinakawala ng Panginoon sa kulungan ng aking bisyo. Panginoon, nasaan ka nung kailangan kita? Sa buhay ko, ikaw. O Panginoong Jesus, ikaw ang aking kanlungan, pag-asa at lakas. Suliranin ko, ikaw. Hinaalay ko ang aking buong buhay sa iyo, Panginoon. Puso ko, ikaw ang nais. Pag-ibig mo, O Diyos, o kahit tamis. Ating tunghayan ang mga pagbabagong ginawa ng Panginoon sa buhay ng ating mga kapatid. Iba't ibang kulay at kwento ng buhay na puno ng aral at pag-asa. Saksihan ang walang upas na pagmamahal ng Panginoon na bumago sa kanilang mga buhay. Ito ang Bahaghari! At ngayon, pakinggan natin ang kwento ni Sister Maria Josefa Adelantar sa ngayong edisyon ng ating programa na pinamagatang Kalayaan, Sapitan ng Laman. At sa pagpapatuloy ng ating kwento. Doon, lalong tumindi at lumalim ang galit na aking nararamdaman sa aking tatay. Dahil sa sobrang galit na aking nararamdaman, kinaumagahan na ako'y pumunta sa aking eskwelahan, ang napakahaba kong buhok ay aking pinutulan ng napakaigsi. Sa mga oras na iyon, hindi ko alam kung paano ko pinwatig ang galit na aking nararamdaman. Galit na galit talaga ako kay tatay. Wala akong sinabihan tungkol dito. Ni aking mga barkada ay hindi ko sinasabihan ng aking problema. Masyado kasi akong secretive na bata sa oras na iyon. Ni isa sa kanila ay hindi alam kung ano ang nasa kalooban ko. Kinimkim ko lang nang kinimkim ang galit ko sa aking ama dito sa aking puso. Nang umuwi ako ng bahay at nang makita ni tatay na pinutol ko ang aking mahabang buhok, hindi na siya nagdalawang isip at ako'y kanyang sinaktan. Bakit mo pinutol ang buhok mo? Bakit? Tay? Sumagot ka! Ayaw mo sumagot, ha? Ito ang sa'yo! Aray! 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 Sa'yo! Hindi hamak na sakit ang natamo ko kay tatay sa mga oras na iyon. Gaya ng dati, pag sinaktan ako ni tatay, hindi lang sakit ng katawan ang natamo ko, kundi pati na rin ang paguntog niya ng aking ulo. Ngunit sa kabila ng sakit na aking natamo kay tatay, ni isang salita o sumbat man laban sa kanya ay walang lumabas sa aking bibig. Tinikom ko ang aking bibig at hinayaan ko na lang na paluin at paluin ako ni tatay. Tiniis ko ang lahat ng sakit habang kinikimkim ko ang lahat ng galit at hinanakit dito sa akin. Habang ako ay lumalaki, lalong sumasama ang aking pang-uugali. Nang ako ay nasa first year college na, na-impluwensya na ako ng aking mga classmates na mga sosyal. Mahilig magnobyo at mahilig magrelasyon sa mga lalaking may asawa. Umiinom sila, naninigarilyo at nagdodroga. Nagpapasalamat lang ako na hindi ako nagtikim at gumamit ng kahit anong droga. Pag-inom at paninigarilyo ang aking naging bisyo at naging marami ang aking nobyo. Lubusan na ako naglakwatsa sa aking pag-aaral, lalong-lalo na dahil hindi ko gusto ang kursong kinuha ko. Si tatay ko ang may gustong kumuha ng kursong HRM
dahil gusto niya na dyan lang ako manatiling mag-aral sa eskwelahan na aking pinapasukan simula nang ako ay elementarya pa. Iyan kasi ang inoffer nila na kurso. Pero ang gusto ko talagang kunin na kurso ay criminology o di kaya pulis. Kaya, pumapasok lang ako sa eskwelahan, ngunit labag sa aking kalooban. Ubing, ito yung pera para sa tuition mo yan, ha? At saka, ito ang inyong baon mo sa loob ng isang linggo. Kung meron ka pang kailangan sa inyong paralan, sabihin mo lang sa akin. Opo, Tay. Tuwing tumatanggap ako ng pera na binibigay sa akin ni Tatay, lungkot, imbis na tuwa ang aking nadarama. Para kasi sa akin, hindi sapat na bigyan lang niya ako ng pera at ang aking mga kapatid. May hinahanap ako na mas higit pa kaysa pera at iyan ay pagkalinga at pagmamahal ng isang magulang. Ngunit hindi ko iyan nadama kay Tatay. Tuloy ako sa aking pagbibisyo. Nang ako ay nagdepo, pinadalhan ako ni Nanay ng pera para panggastos. Nakadama rin ako ng saya sa pagkakataong iyon. Josep, happy 18th birthday! Wow! Bunggang iyong celebration mo, ah! Wow, ang ganda-ganda ng celebrant! Bagay talaga sa iyo, iyong debut dress mo. Naku, kayo talaga. O, sige na. Please find your seat, ah. Mamaya ay mag-uumpisa ng celebration. Naging masaya rin ako sa panong iyon at na-appreciate ko rin na ginastusan ako ng aking mga magulang sa aking dibu. Ngunit kung titingnan ko talaga dito sa aking kaloob-looban, napakababaw ng aking kaligayahan. Iba kasi ang hinahanap ko na makapagbigay ng totoong kasiyahan sa akin at iyan ay ang presensya at pagmamahal ng aking mga magulang. Kailan ko pa ba madama ang pagkalinga at pagmamahal ng aking mga magulang? Hindi na ba talaga darating ang panahon na iyon? Ito ang palagi kong tinatanong sa aking sarili, ngunit wala namang kasagutan. Nakita ko na lang ang aking sarili na nalulong na sa bisyo. Marami na ang aking nobyo. Palagi na akong hindi umuwi sa bahay. Doon ako natutulog sa bahay ng aking mga barkadang mayayaman. Pumipili ako ng barkadang mayaman at doon ako natutulog sa kanilang bahay. Sa isang pagkakataon, hinanap ako ni Tatay kung saan ako natulog. At nang ako ay umuwi,
Pinagalitan at sinaktan niya naman ako. Walang hiya kang bata ka! Hindi ka talaga natututo! Bakit ka nag-asa? Walang hiya ka! Aray! Aray, tay! Tama na, tay! Taong 1998, ang isa kong kaibigan ay umanyaya sa akin. Josef, gusto mong sumama sa amin? Punta tayo dun sa amin, sa Haniway. Ha? Haniway? Saan ba yung Haniway? Basta, sumama ka na lang. Malalaman mo rin yung itsura ng Haniway kung nandun ka na. Well, okay. Sige, let's go. Sumama ako sa kaibigan ko sa bayan ng Haniway. Sa totoo lang, ang pangalan ng bayan na iyan ay familiar na sa akin. Dahil isang bes na panaginipan ko iyan. At naalala ko na tinanong ko pa ang Panginoon kung ano ang ibig sabihin ng Haniway. Nang nandoon na kami. Oh, narito na tayo, Chef. Welcome to the town of Haniway. Tumingin ako sa paligid. Maganda ang bayan na iyon at matiwasay. Oh, bakit parang natulala ka dyan? Tayo na sa bahay. At siya nga pala, ipapakilala kita sa aking pinsan. Pumunta kami sa bahay ni Najeli. Nang nandoon na kami sa kanilang bahay. Ikinagagalak ko makilala ka, Josefa, at maging isang kaibigan. Ikinagagalak ko rin makilala ka, Victor. Mayroon palang magandang kaibigan ang pinsan kong to. Napakaswerte ko talaga sa araw na ito. Ang simula ng aming pagiging magkaibigan ni Victor, hanggang sa ako ay kanyang niligawan, at ang aming pagiging magkaibigan ay nauwi sa pagiging magkasintahan. April 1998, nang naging kasintahan ko ang aking naging asawa ngayon. Ngunit bago kami ikinasal, marami pang mga pagsubok ang dinaanan ng aming relasyon. Nag-out of communication kami ng May 1998, at pagdating ng June ng nasabing taon, nagkaroon ako ng isa pang boyfriend. Siya ay isang seaman, mayroon ng sariling bahay at halos sa kanya na ang lahat ang inahanap ko sa isang boyfriend, mabait at religious. At nakita ko na sa kanya ko nadama ang pagmamahal na hinahanap ko sa isang lalaki. Isang araw. Babes, ang dami palang bisita ng kumpare at kumari natin. Ang daming ninong at ninang. Mga babes eh. Teka, baka may kilala tayo rito. Teka. Ha? Hindi. Si Victor yun ah. Ang boyfriend ko sa Haniway? Nandito rin pala siya? Bala ko pa sanang tumago upang hindi ako makita ni Victor na may kasama na lalaki. Ngunit huli na ang lahat. Nakita na niya ako. Kitang-kita ko sa kanyang mukha ang pagkamangha nang makita niya ako na may kasama na lalaki at may iba ng boyfriend. Mabuti ngayon at makita mo na pwede kitang palitan kahit anong oras. Hindi mo siguro akalain na makakakita agad ako ng boyfriend, no? Akala mo dahil gwapo ka, hindi kita papalitan? Dahil nakita ko na hindi na maganda ang naging mukha ni Victor habang tumitingin siya sa amin, inanyayahan ko na lang si Arman na umalis. Babe, alis na tayo rito. Doon na lang tayo kakain sa labas. Oo nga, babe. Parang hindi maganda ang atmosphere dito. Hanap na lang tayo na makainan natin sa labas. Umalis kami ng boyfriend kong seaman. Hindi ko na alam ang gagawin ko sa mga oras na iyon. Nagpatuloy ang relasyon namin ng aking boyfriend na overseas. Pagdating ng buwan ng Hulyo, nag-propose sa akin ng kasal ang aking boyfriend. Sir, gusto kitang pakasalan. Sa January tayo magpapakasal. O di kaya December. Dadalhin ko ang aking mga magulang sa bahay ninyo upang mamanhikan. Magpapakasal ka sa akin at ako ang magpapaaral sa iyo. Kung kasal na tayo, huwag ka nang munang magpabuntis upang madala kita sa barko. Doon tayo magtatrabaho ang dalawa. Totoo bang sinabi mo, babe? Papakasalan mo ako? Oh, babe. Totoo. Narinig mo eh. Mahal kita, sir. Gusto kong, at gusto kiting makasama habang buhay.
Ngunit... Ah, may isa lang akong hilingin sa'yo. Kung pwede bang... Pahintulutan mo muna akong umanap ng ibang babae na magamit ko habang hindi pa tayo kasal? Hindi ko kasi gustong galawin ka. Dahil ang gusto ko, nahihirap ko na babae sa altar ay isang virgin. Ha? Ang ibig mong sabihin, makikipagrelasyon ka muna sa iba habang hindi pa tayo kasal? Oo, Sip. Sana'y maunawaan mo ako. Kung kasal na tayo eh, sa'yo ko na ibabaling ang lahat ng attention ko at pagmamahal. Nasaktan ako sa sinabi ni Arman. Hindi ako pumayag sa kanyang sinabi. Sinabi ko sa aking sarili, ano bang klaseng lalaki ito? Paano pagkasal na kami at wala ako? Eh di talagang hahanap siya ng ibang babae. At ang pinaka hindi ko gusto sa lahat ay ang lalaki ng bababae dahil iyan ang nakita ko sa aking tatay at iyan ang sumira sa aming pamilya. Simula noon, hindi ko na siya kinausap at hindi na ako nakipag-communicate sa kanya. Hay, akala ko, siya ng lalaking hinahanap ko para sa akin. Ngunit bakit ganoon? Kung sino pang lalaki na kapagpatibok talaga ng aking puso at naramdaman kong pagmamahal. Inyong napakinggan ang isang kabanata sa buhay ng ating kapatid kay Kristo. Abangan ang susunod na yugto ng ating kwento. Bukas, dito lang sa ating programa, Bahaghari.